Good morning to our participants. Welcome to CyberLounge, an online meeting for parents of our new students. So good morning po sa inyong lahat and welcome to our session for today ng CyberLounge. So paki-message nyo po yung ibang mga parents, pati na rin yung mga new students who could join us for CyberLounge today. So, August 15, 2020 po, 2 days before the opening of classes this August 17, 2020. Medyo lakas trip lang po dahil may announcement kahapon that the opening of classes will be deferred until October 5, 2020. So, tama po na you joined us for CyberLounge because we'll be talking about these developments as we proceed with our discussions. So I'm Professor James Ronald Messina. I head the admissions office and the registrar's office. And on behalf of our leaders, I would like to welcome you to CyberLounge. And with me are the team members. Nasa likod po ng CyberLounge, we have the Director of the Student Affairs Office, Professor Angelito Platino. So Angelito, good morning. Thank you again for this opportunity ng ating mga parents ay ating makatagpo through our branch this morning. I hope they will have a great time with us, especially with the new development that we have right now. Ayun, na-announce kahapon ng DepEd and marami kasiguro mo explain tungkol sa mga bagay nito ngayon. Okay, so thank you, Sir Lito. So later, may part po si Sir Lito for our presentation. And also we have, kasama po natin ngayon sa production, we have the Head of the Corporate Communications Office, Ms. Natalie Joyce Rivera, and Ms. Stephanie Ulep, the Officer for the Office for Strategic Partnerships and Global Engagement. So good morning po sa ating lahat. Ayan. So basically po, CyberLounge, as I always say to our parents and new students, this is our new normal way of reaching out to our stakeholders so that we can update you with a lot of things about the academic and student services and also to level the expectations among the different sectors. So kung 2 or 3 months ago, we've been talking about viewpoints and we said that it's very important to balance the expectations among the different groups, the parents, the students, the government, and the Malayan Colleges Laguna. Yun din po ang intention ng CyberLounge, except that we are narrowing and focusing our discussions on specific concerns about the new normal, about how education service will be provided by MCL. And I think that is something that will capture the interest of our parents. So, ito po yung forum natin para mapag-usapan yung mga bagay na yon. So, kung familiar po kayo dun sa setup ng ibang mga high schools, ito yung regular na PTA meeting. And we are using Teams because this is something that is the only thing that is allowed at this time, itong virtual meetings. So, let us make this a collaborative discussion. So, please feel free to post your comments and suggestions and questions doon po sa ating live event Q&A na makikita nyo sa right-hand portion ng inyong screen. Yan. And later, we will be answering those queries so that magkaroon po tayo ng discussion at magkaintindihan po tayo from the point of view of the parents and the administrators of MCL. Yan. So first po, puntahan na natin yung pinakamainit na tanong. Okay, so number 1 po ay magsisimula ba ang klase sa August 17, 2020? So ang sagot po ay yes. Okay, yes po. So we actually made a representation to the Department of Education last July if we may be allowed to open the classes this coming August 17. And the response of the DepEd was yes, definitely. And they actually believe that MCL is ready to roll out an online learning program for our students. So, wag po mabahala yung mga magulang na bakit hindi sumusunod ang MCL.
safety na po yung sinasabi ng Pangulo, ng DepEd na dapat hindi muna magsimula yung klase bagkos ay i-move sa October 5. So, hindi po tayo lumalabag dahil malinaw naman po sa sinasabi ng DepEd na number 1, ang bawat institusyon ay dapat magpasa ng LCP o yung tinatawag na Learning Continuity Plan wherein the schedule for the 1 year learning program, conduct of classes ay nandoon. At tayo po ay nagpasa noong last July at yun po yung in-approve nila. Kasama na rin po yung pagbubukas ng klase this coming August 17. So yun po ang dahilan. Pangalawa po ay, alam naman natin lahat to, we'll be having a fully online academic year for senior high school. Kaya po, hindi po dapat pumunta yung mga estudyante sa school. Yung atin pong opening ay at soft opening, but definitely it will be official that we will start the school year August 17. So magsisimula na po sila ng kanilang mga activities and the learning program that we will deliver will be ready by August 17. That's for senior high school. For college po, wala po tayong problema kasi po, sinabi naman din kahapon immediately to the Commission on Higher Education that yung pronouncement ng Presidente na i-move yung start of classes na October 5 ay hindi kasama yung higher education institutions. Ito po ay tumutukoy sa mga college students. Yan. So, yun po, malinaw po na sinasabi natin na we will start the online classes this coming August 17. Birthday po yan kaya dapat na-open na yung school year virtually. Ayan, kasi birthday niya. Ayan. So, meron po tayong unang tanong dito. Good day. Paano po ang online classes in BBL? Is it open cam po? Ayan. So, depende po yan. So, maganda po kung open cam para nakikita namin ng mga teacher na talagang pumapasok yung bata at nakikinig. Sabi ko, napakahirap ng kalagayan ng teacher na lecture ng 3 oras. Tapos pag tinawag isa-isa yung mga bata, o Ana, tinanong ng ganitong question, hindi sumasagot kasi anonymous. Yung pala, nasa CR na. Yung pala, may ka-chat na sa ibang, naka-open cam pero hindi sa BBL. Di ba? Naka-open cam sa Messenger. So kung kami po mga teacher ang masusunod, para talagang transparent yung collaboration among the members of the class and the learning facilitators, maganda po yung open cam. Pero sabi nga natin, ito ay mga 4 na buwan, 3 buwan ko nang sinasabi, flexibility. Kung yung pong open cam na yon ay magiging hadlang para matuto yung mga bata, bakit? Number 1, pag open cam, medyo matakaw sa bandwidth, matakaw sa data. So, pagka open cam, mas bumabagal yung access o mas nalilimitahan yung access ng mga estudyante sa online learning. So, pumapayag po kami mga teacher na hindi open cam. Okay? So, may mga ganun po na limitations at nauunawaan po namin yan. Ang ginagawa lang po namin minsan dyan, halimbawa, nagpa-recite yung teacher, that's the time that we give microphone and camera access to the students para po makilala din naman sila ng mga kaklase nila at makapag-recite sila na may mukha naman doon sa online learning. So, para categorical po na masabi, is it required? No. Okay? Mas maganda po na meron, pero hindi po yan required. Ayan. Pangalawa pong issue dyan ay we respect the privacy of the students. So may mga privacy issues po yan na nilarespeto po ng paaralan at malinaw po dyan ng DepEd at CHED na dapat yun po ay kilalanin ng mga eskwelahan. Kaya kung magkakaroon po ng mga ganong issues, pwede naman pong sabihin ng bata yon sa teacher niya para hindi po mag-expect, di ba, yung members of the class, tsaka para masama na rin doon sa classroom rules and regulations about the conduct of online learning. Okay, meron po tayong second question. Good morning, Sir James and Sir Lito. May I know the new schedule of the scholarship exams for incoming senior high?
Yun nga po ang masaklap. Sabi ko nga po nung huling session, immediately mamayang hapon gusto ko na magpa-scholarship exam kasi naka-ready yung exam pero hindi namin magawa-gawa, hindi namin ma-deploy kasi po kailangan pumunta dito ng mga takers. So yun po ang nagiging dahilan bakit hindi po namin magawa yan. Again, ibabalik niyo sa akin yung tanong, BNT, balikan ng tanong, bakit hindi niyo yan gawing online? Yung klase nga ginawa niyong online tapos yung scholarship exam hindi niyo magawang online. We're talking about here about the integrity of the assessment and the scholarship qualifying exam itself. So kapag ka po nagkanya-kanya yung mga bata ng take niyan dahil online, yun po ay mababahiran ng doubt. Ay, si ganito, ang sumagot naman yan, yung kuya niyang engineer. Ang sumagot niyan, yung ate niyang top notcher sa ganitong field. Ang sumagot niyan, yung katulong. Napakadami pong mga issues na maiiwasan natin kung ginawa po natin ng tama yung administrative aspects ng qualifying exam. Kaya po, para po walang away, walang gulo, walang duda, gagawin po natin yan on-site. Ang nakakapigil lang po sa atin na magawa yung on-site ay dahil sa umiiral na MECQ sa atin at yung mga restrictions po ng pamahalaan para dyan. Kung kayo po ay inip na inip dyan sa scholarship exam na yan, o kami din po ay inip na inip, lalo na si Step, na magpa-exam na dahil yan po ay 2 buwan ang ready yung exam na yan. At para, baka po iniisip niyo ako, ayaw nyo nang bigyan ng incentive. Hindi po, yan po ay naka-budget na. Ibibigay na lang po talaga yan sa tamang tao. At doon po nagtatagal, doon sa pagpili, paghanap ng tamang tao. May hugot po yan. Ayan. So, sana po ay makiisa po kayo sa amin dyan sa paghihintay na yan. Sana po ay hindi na yan magtagal para po mabigay na po natin yung scholarship benefits doon sa mga aspiring na students. And to give you an update, we have more or less 500 aspirants for the scholarship na yan. Kaya ayaw po namin na magtagal din yung paghihintay ng 500 na yon. Minsan nga isa lang naghihintay, inip na tayo, di ba? So yung pa kayang 500 na napakadami. So nakikiisa po kami dun sa aspeto na yon. So once po na tayo ay pwede nang mag-conduct ng scholarship exam, i-announce po namin sa inyo yan para po kayo ay makakuha, lalo na yung mga aspirants for the scholarship. Okay. Need po ba laging naka-open mic or may time lang po na need? Ayan. Sa teacher, pag naman yung 40 estudyante, nakalahat ay naka-open mic, magiging perya yung klase. Okay, so kaya talagang yung open mic na yan, dapat pagka nagtuturo yung teacher lang ang open mic. Kasama yan dun sa control ng instruction and facilitating the lessons. Kaya na, pag magre-recite yung bata, na makaka-relate dyan yung mga participants natin ng CyberCamp. From time to time, our course mentors are actually looking for volunteers to recite, to explain, to share, to what? To give their reflection on certain lessons on hand. And that's the time that the teacher gives microphone access to the student. So kasama po yan doon sa control ng facilitating the learning session. Kaya po yung open mic na yan ay hindi constant. Again, to answer it categorically, need po ba? Yes, it is needed, but not all the time. Is it required? No. But when the need arises na kailangan siyang bigyan ng open mic para makapag-share siya sa class on voluntary basis o kaya naman ay appointed, meaning sa recitation, yan. So, bibigyan kayo ng open mic. Diba? Sabi ko nga, mga ka-relate dito si Sir Lito kung yan sa logic class namin ano yan, balasahan niya ng class card. Kaya ipinifigure out na namin ngayon kung paano kami magbabalasa ng class card sa online learning. Okay? So, yan. Nakakatawa pa yung mga tanong. Napaka-specific na. Ibig sabihin yan, excited na magsimula sa August 17 dahil birthday ni Sia at saka simula ng klase sa MCL. Kaya magtanong po kayo. Sasagutin namin yung mga specific questions na yan. Where can we get the transaction slip and tuition fee protect? Ito, mga bentang tanong to. Mga 3 months ko na sinasagot ito.
Yung pong tuition fee protect ay nasa Blackboard Learn. Ayan. Maganda po siguro, i-message nyo po, ibibigay namin yung mga helplines namin, i-text nyo po yung isa doon para matawagan po kayo. At huwag nyo pong ibababa yung telepono hanggat hindi kayo nakaka-enroll. Ganun na ngayon ang instruction ko po sa admissions team. Tutukan, tutukan at tutukan. Ibig sabihin, mapa-enroll na po. Bakit? Magsisimula na tayo sa Monday. Simula na po yung klase sa Monday, tapos ang pinag-uusapan po natin ay documents. So, kailangan po talagang medyo speed up natin yan para kayo ay maka-join sa ating opening of classes this coming Monday. Hello po, possible po ba na magkaroon ng face-to-face classes? Yes, possible. But we are working on the final guidelines wherein we will have the face-to-face classes as optional. Why? Number one, di naman natin maiaalis na may mga nilalang. May mga tao, may mga magulang o kahit mismo mga mag-aaral na nangangamba kung sila ay papasok, sila ay pupunta sa eskwelahan at this time of the pandemic. Nauunawaan po namin yan. Diba? Meron pong isang grupo din naman na nagsasabing, hindi ako natututo sa online learning, gusto ko face-to-face. Nauunawaan din po namin yan. Meron din naman isang grupo na wala lang, pwedeng oo, pwedeng hindi. Tanongin mo ng yes or no, ang sagot or. May mga ganun po. So wala po tayong magagawa doon sa mga ganon, pero kailangan po natin pakinggan yung mga ganong sentiments. Ang tawag ko dyan nga ay WBT. Walang basagan ng trip. Kaya ano ba gagawin natin? Yung gusto mag face-to-face classes will have it optional. Yung ayaw po mag face-to-face classes, gusto mag fully online, pwede naman po. But then again, we need to strike the balance and try to analyze all the advantages and disadvantages. Diba? Sabi ko nga, first principle of economics is people face trade-offs. Ibig sabihin, whenever we choose an option, talagang meron po yung cost and benefits. So, titimbangin na lang po natin kung ano yung mas maraming benefits sa atin. Ibig sabihin, when we choose a fully online learning for ourselves, o kung magulang tayo ay para sa ating mga anak, i-expect natin na namemenosan yon in terms of yung interaction, namemenosan yon in terms of the practical skills, na magagawa lamang sa laboratory. Pag pinili naman natin yung laboratory or yung face-to-face classes, may benefit yun dahil matututo tayo, pero ano ang cost nun? Gasto sa pamasahe, yung risk, di ba? So baka hindi pwedeng basta lang natin pinapa-commute yung mga bata. Kailangan nating ihatid, kailangan nating bigyan ng shuttle service, mga ganon. So kompleto po yan, marami po yan, and nasa sa inyo po ang pag-determine kung mas marami po yung benefits kesa dun sa cost ng ating mga decisions. But what is MCL? Ensuring the parents and our stakeholders is that those options are available. That's number one. Second, we are ready to deliver those options to our stakeholders. At napaka-importante po niyan kasi po, doon minsan tayo naiinis pag walang options na available, pag walang choice na available na para bang ano tayo, no choice. Diba? Pero ito po, meron tayong mga nilalatag na options at binibigyan po namin ng kasiguraduhan ng mga magulang as early as now that those options are available and the school is ready and capable to support those learning options for the students. Kaya napaka-importante po nitong CyberLounge na ito dahil nabibigyan nyo kami ng pagkakataon to communicate, to articulate, to re-emphasize the assurance and the readiness or the assurance that the school is ready to provide these services and these modalities to our students. Ayan. So, yun po. May possibility po, pero marami po tayong options na nakalatag. Sabihin nyo lang po kung anong mga options doon ang mag-work para sa inyo. How many participants in a class? Wala naman po nagbago sa class size. 40 pa rin po per class.
I am a virtual facilitator po ng training programs and normally there is a maximum number to ensure the effectivity of learning. Ang ating pong klase ay typical class. This is a 40-member class size which is I think reasonable. Yung po kasing, pag virtual facilitator po kayo, minsan, kadalasan po, hindi ko sinasabing lahat, I might be wrong, kadalasan po ang model niyan, mass training. Diba? Mass training. Kesa nga naman ulitin mo ng pa 40-40 na 10 beses, mag-mass training na lang tayo ng isahan, 500 participants. Hindi po yun gagawin ng MCL sa inyong mga anak. Okay? Naniniwala po kami na ang pagtuturo ay kailangan ng support. At yung support po na yon ay hindi kailanman magiging effective kung sobra-sobra yung dami ng estudyante na i-assist nung teacher. Bukod po doon, baka naman yung teacher namin sa ikalawang linggo dinedextrosan na sa sobrang stress sa pagtuturo ng mahigit sa 50 o 60 na pong estudyante. Napakahirap po noon. Ako po ay nagtuturo din. Yung huling klase ko nga ay 23 lang yon. Nawawala pa yung 5. Kapag nagsisimula yung klase, ang hirap na. Di lalo na siguro yung 70 or 80. So, yun po ang assurance na binibigay namin sa inyo that we will be limiting the number of classes. Ang typical po niyan ay nasa 40. Minsan po nadadagdagan hanggang mga 45, 46. Kung may mga humahabol po na estudyante, pero yun naman po ay na-assist ng teacher. Okay? So, yun po. Hindi po yan lalampas sa mga ganong number. College at senior high po ang dalawang anak ko. Pwede po ba isang parent portal lang gagamitin ko? Yes po. Pwede po yan, na isang parent portal lang. So, pag dalawang parent portal po yan, magiging parents portal na. So, pwede po yan, isang account lang po for your children at saka para po ma-access nyo din. Okay? O kaya po, kung halimbawa hindi po pwede because of the system limitation, technique po dyan ay isahin nyo lang yung password nyo. Okay? For the 2 accounts. Magbibigay po ba ng copy ng lectures ang bawat teachers sa college? Yes po. Kagandahan nga po niya, hindi nyo na hindi papapotocopy dahil yan po ay nakapost na sa Blackboard Learn. Lahat ng lectures, lahat ng learning materials, lahat ng handouts, provided po yan sa Blackboard Learn. Sa isang class po, ilan ng students? Nasabi ko po kanina, 40 students po per class. Magkakaroon po ba ng orientation for college students? Yes, meron po. Actually po, itong CyberLounge na to ay form of orientation na. Kaya po lagi namin sinasabi na ito po ay isang serye. Cyber serye. Ibig sabihin po, this is not a one-shot deal. From time to time, we will be reconvening the CyberLounge to talk about different issues that may interest the parents and our new students. Okay. STEM Science po, anak ko, bakit po wala pang subject sa schedule niya? Meron po yan, pa-check po sa Blackboard Learn. Makikita po doon yung class schedule ng mga bata. Okay? Okay, so yun po. Meron pang mga ibang questions dito but definitely, di-discuss po namin yan later but I would like to give way to Sir Lito Platino for our discussions on the e-campus, the CyberCampus model of Malayan Colleges, Laguna. So alam ko po ang mga tanong ninyo ay bakit nyo kami sinisingil ng miscellaneous fees for the Campus Life program? Bakit nyo kami sinisingil ng ganito, ng ganyan? Ano mangyayari pag nagsimula yung klase na fully online? So ito po ang kalinawan. Ang sinasabi po ay marami na pong pinahinto ang pandemya na ito. Pati pusong tumitibok ay pinahinto. Kaya utang na loob. Huwag po tayong pumayag na pati po yung total formation program ng mga estudyante ay mahinto because of the pandemic. And that is something that MCL can assure the parents and all our stakeholders that we are continuously developing programs that will serve its purpose, which is total human formation in various platforms. And that is what the e-campus is all about. And ako po ay may inimbita na nakakatiyak ako na makakapag-explain sa inyo powerfully and effectively kung ano itong e-campus na ito.
So, ladies and gentlemen, our dear parents, join me in welcoming the Director of the Student Affairs Office, Professor Angelito Platino. Good morning, Sir Lito. Hi, good morning once again, Sir James, and good morning also to our dear parents na ngayon ay kasama natin dito sa ating edition, August 15 edition ng ating CyberLaunch. And it's really a blessing no, na we have our parents with us with convenience no, and the provision of online connectivity for them to have a closer look of what we are able to offer to them when it comes to our technological capabilities. Kanina nga nabanggit ni Sir James na tuloy po ang classes ng Malayan Colleges Laguna sa aming August 17 because this has already been approved by the Department of Education. And ang pinagkaiba lang po, baka iba nalilito, yun daw mga nagsimula na, tuloy na. Hindi na yun pakikialaman ng DepEd. Paano yung hindi pa nagsisimula pero nakaschedule naman? Ganun din po ang application nun. Ganun din po ang application nun. And as Sir James emphasized earlier, alam po naman ng DepEd yung capacity ng MCL to provide online learning. And this time, it is on a full online learning basis na talaga. Unlike before, MCL is into what we call the blended learning mode wherein meron pong aspects na yung kung ano yung ginagawa sa traditional learning ay patuloy pa rin pong ginagawa yon, but it is complemented by what we call our learning management system that would allow our students to continually learn even beyond the four walls of the classroom through technology. So, this morning, nyo ay tungkol sa CyberCampus or e-campus life ng MCL. It used to be that what we have is a regular campus life, a regular student campus life, wherein ang atin pong mga estudyante are able to enjoy the pleasure, the benefits, and luxury of a campus, no? MCL has a very big campus wherein our students are able to enjoy different facilities, no? Like sports facilities, like library facilities, like facilities wherein they can just enjoy talking with one another. We call them student lodge. And ang question po is, oh by the way, ito pong mga facilities na to are meant to complement and supplement formal learning within the four walls of the classroom and what is actually also being implemented through Blackboard Learn. Now, the thing probably that would come to mind of many parents and students is, paano na yon? Wala na kaming campus life. Hindi na namin ma-enjoy yung campus. Well, literally speaking, that is the because by expediency, wala tayong magagawa. Ito ay bagay na talagang dapat gawing polisiya ng ating pamahalaan because health comes first. But, meron din pong kabilang parte yan, education must continue. So, sa may kakayahan po na ito ay provide, natin po ang Malayan Colleges Laguna, Mapua School to be able to do that. And for those that are willing to trust MCL, and many, of course, of them are, you right now are listening sa ating CyberLaunch ngayon, here we are, no, offering our services to you. And we just hope and pray that in the next couple of weeks and months to come, we would be able to deliver what we have committed to you. So, I'll be sharing to you this morning the transition of MCL to e-campus life. At ang pinaka-tema po nito is connect, collaborate, and catalyze.
All right, MCL transition to e-campus life, connect, collaborate, and catalyze. All right, going to the next slide. Um, mission of Malayan Colleges Laguna. Malayan Colleges Laguna has a threefold mission, and the first of it is to provide the learning environment that would transform our students into globally competitive professionals. So again, let me repeat, the learning environment po na pinaprovide the MCL is not only within the four walls of the classroom, it's not only the cyberspace that we are now taking advantage of. It's also the vicinity, the campus itself, wherein such aspects of life, no, of our students that are non-academic in nature, no, like social interrelationships, growing with an organization, learning how to lead. Ito po ay napo-provide through the campus. Now, the question now that will arise is, paano necessarily ito, and sabi ng mission ninyo, to provide the learning environment that would transform our students into globally competitive professional. O, ang sinasabi nyo, kaya nyo pa rin i-provide yung learning environment na patungkol sa academics, no? Transition kayo sa online learning, kaya nang gawin. Paano naman yung student life ng aming mga anak? Alright, ngayon, meron pong solusyon ng MCL dyan. And again, we will have to make use of technology. That's why we call it e-campus. Na meron lang po akong gustong i-diin po, no? Tungkol sa mission ng MCL to provide the learning environment that will transform our students into globally competitive professionals. Yung pagiging globally competitive professionals po ng ating mga anak is a holistic, no? It's a holistic outcome that have what we call a pyramid of outcomes, starting from learning outcomes that happen in the learning situation that they are in, as specified by the syllabus. And then meron din pong course outcomes yan. Yung pong learning outcomes, yun po ang pag tinotal mo yon, ang magiging kabuuan po ng tinarget nun is yung course outcomes. Now, the different courses na may outcomes, pag pinagsama-sama po yan, ang magiging kabuuan po niyan ay yung student outcomes. Yun po yung resulta ng kanilang 4 o 5 taong pag-aaral dito sa MCL na susukati naman po doon sa Program Educational Objectives or PEOs na kapag ka nagtatrabaho na po o nagdenegosyo na or nasa career na nila yung inyong mga anak, yung first 5 years po ay tinututukan po yan ng MCL. Kanina po ay may nabanggit po si Sir James tungkol sa OSPage at Alumni Affairs. Yun po, sila po ang tumututok nun. Tinitignan nila kung yung student outcomes ng ating mga estudyante will be able to produce the program educational objectives sa kanilang first 5 years after they have already graduated from MCL and were able to take their board exam and pass the board exam. Yun po may mga board exam natin. And then within that 5-year span, we do ang study po so that yung post-station study magiging basis po yan ng aming patuloy na pag-evaluate ng effectiveness ng aming mga outcomes na prepare for our students. So the idea behind outcomes-based education simply beginning with the end in mind. So dito po sa MC, we already what is there that our students should be able to demonstrate at some point in time until they're able to graduate and when they are already working. So yan po yung idea, na nililinaw ko lang po yan, yung tungkol sa pagiging outcomes-based ng MCL. Ngayon, going to the next slide, ito po yung transition context ng MCL. Kung titignan nyo po yung nasa left side, from, and then yung nasa right side ay to. Yung from po natin, yun po yung Laguna before it happened. Yun po yung sinasabi natin na experience regularly ng ating mga students doon. But this will not happen for the meantime. For as long as our government says that
talagang kinakailangan muna safety precautions tayo, health, emphasis natin, health ang emphasis natin. We will proceed to MCL colleges online. Now, puntahan po natin yung MCL, no? Yung MCL na usual, no? Balik muna natin yung slide. Doon po sa MCL na dati, yung dating konteksto, no? Nagaganap po sa academic side yung blended learning approach. May face-to-face, no, residential learning na nangyayari sa campus, and then complemented po ito and supplemented ng ating learning management system called Blackboard Learn. And then meron din pong regular campus life. Ang mga students natin, they become members of student organizations. Eventually, they become leaders of student organizations. Some will not probably join student organizations, although they are highly encouraged. Lalo po ngayon, maganda po mag-join ng organization sa mga bata in terms of their interests and in terms of their programs. Pero meron pong mga bata that even if they do not join, they are just able to enjoy campus life because of their peers, no? So they do their own peer mentoring amongst each other, although meron pa rin po kaming talagang formal peer mentoring program. Now, what happens ngayon? Ano na po ang mangyayari ngayon? Going to the next slide. Ito na po yung magiging bago nating sistema, no? Kung tayo ay blended, magiging full online learning na. Full online, wherein our teachers have been properly and thoroughly trained to conduct this. Even during the third term po, we stop for more than a month po muna nagpatuloy ang third term ng MCL, and for that entire more than a month, ang teachers po ay nag-training for full online learning because we believe na education must continue. And then we just put up the safety nets like can pass, cannot fail, in which our students are able to enjoy the benefits of extended learning time during the mid-year term and up to this first term. Yun pong mga nabigyan ng IP grades muna pansamantala, ay pwede po nilang ma-comply yung requirements so that they may be able to pass the course. Ang kailangan lang pong gawin ng mga bata ay i-comply nila yung requirements na kulang or sila ay lacking or sila ay underachieving, and then maari na po nilang ipasa yung course, no? Ngayon, paano naman po yung pangalawa? Wala na po yung campus life for the meantime. At ang mangyayari po ay yung tinatawag nating e-campus life. Okay? E-campus life na po ang mangyayari. Ngayon, for me to explain e-campus life, let me first define campus life. So going to the next slide, ito po ang magandang definition na binigay ng campuslife.com, although this is already a paraphrase on my part, but basically ito po yung idea na sinasabi ng campuslife.com. Ang sabi po nila is that it is the totality of school-based social interactions and meaningful and interrelationships among students that lead them to meaningful shared experiences which enable them to face life issues while pursuing a balanced life mentally, physically, spiritually, and socially. Now, kung titignan po natin, it has something to do with the interactions and interrelationships ng mga students na nararanasan ng mga estudyante. And ang qualifier po is that it is the totality of school-based social interactions and interrelationships. Meaning to say po, mga magulang, maintindihan nyo po itong bagay na ito eh. Dahil ako rin po ay magulang. We had total control of our kids when they were young. Di po ba? When they were not yet still going to school. But when they started going to school, they started interacting with different kinds of people. Sometimes nga po, nakikipagtalo sila dahil sinasabi nila, sabi ni teacher eh, yung ganun tipo, no? Pagka, medyo nag-question tayo, ba't sinabi ni teacher yun? Parang hindi yata ganun ah. Pero ang ating pong anak, sabi ni teacher eh, which means, meron siyang panibagong circle of trust. Now, when they went to high school, mapapansin niyo po yung inyong mga anak,
mga minamahal na magulang, yung pong inyong console ay lalo pang medyo nababawasan because yung influence na nasa labas lalong lumalakas. Kaya nga po may kasabihan tayo, tell me who your friends are and I will tell you who you are. So if we were able to set up a strong foundation to them, no, bago sila talaga umabot sa ganyang edad, then most likely medyo kampante naman ang kalooban natin because they will choose their friends well. Di po ba? Now, of course, when they go to college or senior high school for that matter, which is essentially parang college din naman na po yan, no? Lalo pa po yun. Lalo pa po yun. Now, the more important thing here is the place, no? Yung masasabi nating pagiging enjoyable, let's also say, maaaring sabihin natin na conducive na space wherein these interactions develop. So maganda na, okay yung mga friends nila, okay yung mga organizations na majo-join na nila related sa kanilang academic life or maaaring sa kanilang interest as individuals, like if they're okay with dancing or singing, then maganda po yun. Napakaganda po nun. Plus, the conducive environment. No? And ito pong shared experiences na to, meaningfully na-acquire nila, ito po yung dahilan kung bakit nagiging successful din ang ating mga anak because they are able to pursue a balanced life in all aspects, holistically, mentally, physically, spiritually, and socially. Ngayon, babalikan natin. Sir Lito, ayun na nga. Hindi naman na mararanasan ng aming mga anak yung bagay na yan. Ano? Wala yung physical campus. So, papaano na ngayon yan? Alright. Pupunta ho tayo ngayon sa another definition, and that is e-campus life. Next, going to the next slide. Yung pong definition natin ng e-campus life is basically the same din po yan. May dinagdag lang ho tayo. At yan po ay yung phrase na via digital platforms. So pag binasa po natin, it is the totality of school-based social interactions and interrelationships among students via digital platforms that lead them to meaningful shared experiences which enable them to face life issues while pursuing a balanced life, mentally, physically, spiritually, and socially. So, while the physical campus is something that our students may no longer experience, ang isang sure experience po nila na na-mention ko na kanina is yung kanilang digital experience while learning. No? Yun po yung online learning. Meron din pong isang digital experience sila. At yan po ay yung e-campus life nila. Kasi po, i-digitalize din po yung mangyayari dito. Magkakaroon tayo ng mga platforms, digital platforms, whereby our students may be able to enjoy campus life in a digital way. Alright? So, ngayon, paano po ito mangyayari? Well, ang una po namin ginawa ay meron kaming tatlong bagay, going to the next slide, meron kaming tatlong bagay na binigyang pansin. No? Para, tawag po namin dito is the imperatives. Number one, para maging successful ang e-campus life po natin, we have to be mindful, no? We have to have a mindful understanding of today's youth. Sino po ba ang mga kabataan ngayon? Dapat malinaw po yan sa ating kaisipan. So, hindi lamang po kami, no? Kung hinihiling po sa inyo, mga magulang, na unawain po natin maigi, ano po ba yung mga kabataan ngayon? Lalo na sa panahon ng pandemya. Pangalawa, community building through digital platforms. Dati po, nagko-community building tayo, pero yun po yung face-to-face, no? But this time, hindi naman po imposible na pwede tayong build ng groups through digital platforms. And finally, amin pong binibigang pansin din yung learner-centric e-campus life. So, ito pong e-campus life framework ay amin pong dinevelop ay yung tinatawag nating learner-centric or nakasentro sa mga learners o mga estudyante. Now, let's start with the first one, mindful understanding
of today's youth. Going to the next slides na, no? Meron po akong tatlong concept na gustong bigyan pansin tungkol sa idea ng mindful understanding about today's youth. At ito po yon. Number one, Homo sapiens. Alam ko po familiar kayo sa concept ng Homo sapiens. Pero there's also such a thing as Homo sapiens. And then, meron din po concept ng egolatry. And then the dearth of interiority or what we call inner. Now, let's start in order to understand your kids right now, yung mga senior high school and even our college students. Tingnan po natin yung isang bagay na relevant sa kanila, which is the concept of the Homo sapiens. Ano pa rin ibig sabihin natin ng FOMO? No? Yung FOMO po, ang ibig sabihin nun ay fear of missing. Kaya pag sinabi po natin FOMO sapiens, the idea is that today's youth generally have the FOMO thinking or the fear of missing out thinking. It refers to the feeling or perception that others are having more fun, living better lives, or experiencing better things than they are. So, parang they fear missing out having more fun because others are having more fun. They fear missing out living better lives because others are living better lives. And they also fear that they are not experiencing better things while others are experiencing better things. That is the fear of missing out. Make sense po? Maski naman tayo di ba? We also fear missing out. But, along the way through this pandemic, meron po ako nabasang article at yung pong FOMO, naging JOMO, no? Pwede pala i-transform yung FOMO into JOMO, and that is the joy of missing out. Ibig sabihin nun, no problem kung na-miss out ko yung ganyang mga bagay. Okay lang, wala namang problema. But, regardless, kung ma-attain man ng mga bata yung joy of missing out, I hope, hindi po joy of missing out learning or joy of missing out the test, no? Hindi po ganon. Dapat, yung pong fear of missing out thinking, meron pong positive side dyan, meron din po yung negative side. So, tututukan po positive side ng aspetong yan, positive na aspect ng fear of missing out, and they will have that right fear of missing out, say, learning, having a test, or interacting with their group mates sa mga requirements nila, because these things are essential. So hopefully, ito pong bagay nito about our children right now, na characteristics nila, ma-transform natin into something good for them through our e-campus life program. Now, another relevant concept, going to the next, is the concept of egolatry. Have you ever noticed your children, hawak po nila ang cellphone, they keep on doing selfies themselves and the like, no po? Ito pong idea na to ay itinatawag nating egolatry. It is the inability of the youth to turn their eyes away from themselves towards others and the broader world. In other words, sa panahon natin ngayon, nadidevelop na attitude sa mga kabataan na masyado po silang focus sa kanilang gusto ko, na-hurt ako, dapat ganito, and so forth and so on. And so, nagkukulang po sila ng tinatawag nating sympathy or empathy with others, and also understanding yung nangyayari sa kanilang paligid. Because of, they tend to be self-oriented, no ba? Pero itong self-oriented na to ay may pagka-superficial. It has something to do with their appearance. It has something to do with things that are related to their fear of missing out and so forth and so on. So, yung ego po, hindi naman po talaga totally masama yan no? Ang masama po, pagka masyado nang na-idolize yung ego. It's also the same thing as idolatry. Masyado natin ina-idolize ang isang basketball player o isang artista or isang tao or whatever. Hindi rin po maganda yon. But ito po, ang binibigyan pansin po dito is yung ego ng tao, yung kanyang pride, yung kanyang sarili, and are you not experiencing from time to time this problem with your children? Di ba ba? Ako po naniniwala from time to time, nararanasan po natin yan. This is something that we also have considered
in our e-campus life, in the way that we have developed our e-campus life program. And then the last one is the dearth of interiority. The word interiority simply means inner life. Ano po? Inner life. Sabi nga po ni Henry Frederick Amiel, sabi niya, the man who has no inner life is a slave to his surroundings. Okay. Ang tao po kasi karaniwan ay nabubuhay nga sa superficiality, no? Tapos, kulang po siya ng inner life. Meaning to say, hindi niya pa rin kilala ang kanyang sarili. Kaya po, yung lack of inner life, meaning mababaw po yung pagkain ng isang individual sa kanya. Kaya po dyan may problem sa mental health, emotional health, ang mga kabataan. So, very important po na ma-develop din sa ating mga kabataan yung kanilang inner life so that they may be able to see themselves in a much better way. They can accept themselves for who they are, no? And they can be their best selves as they are able to accept themselves. So yan po yung tatlong importanteng bagay na sinika po namin unawain at ibigyan ng consideration sa pagde-develop ng ating campus, e-campus platform or e-campus life ng ating mga estudyante. So the first one is mindful understanding of today's youth. The second is, going to the next slide. Next slide na tayo. The next is community building through digital platforms. All right. We have already discussed the dearth of interiority. Now we go to community building through digital platforms. There's only one concept na gusto kong bigyan ng pansin dito sa community building, and this is the concept of limited space. Okay, ganito ko po gusto kong minamahal ng mga magulang, ano? Naranasan nyo na po ba yung situation merong nawala at merong kayong inaasahan na gusto, bawa nawalan kayo ng trabaho, tapos syempre gusto nyo magkatrabaho, wala pa. Naranasan nyo na po ba yun? Now, pag naranasan nyo na yun, ang tawag po doon sa condition na yun ninyo, yung gusto nyo dati meron kayong trabaho, gusto nyo yun, tapos, gusto nyo magkatrabaho, much better na trabaho sana, na between those two, yun po yung liminal space na kung tawagin natin. Okay? Ngayon, paano natin i-connect sa current situation natin? Ganito po yan. Dalawang bagay po ang maaari kong ibigay ng example dyan. Ang una pong mangyayari sa inyong mga anak ay ganito. Let's just say, na wala po muna tayong pandemic. Normal ang situation. Ito po ang liminal space ng inyong anak ngayon. Ito po yan. Nung sila ay nag-decide na sa Malayan Colleges Laguna mag-aaral, okay? Tapos sila sa pag-aaral at sila ay na-admit na dito po. Ready na sila mag-aaral. Ngayon, liminal space po yun. Liminal space yun. May mga may excite, may fear, merong probably doubts, pero meron yun, no? Until such time, nandito na nga po sila, no? Yan po yung masasabi kong normal times, no po? Ngayon, eto po mabigat, medyo mas matindi po ang liminal space na naranasan ng inyong mga anak, no? Una po ay ito, umalis na sila sa dati nilang school, no po? Nandito sila ngayon sa liminal space kasi papasok sila sa MCL. Ito, ang kanila po ngayong, kung hindi po sila nag-online learning, asa nila ngayon, online learning na sa bagong school na papasukan. Mga minamahal na magulang, medyo mabigat po itong atin pong tinatahak. Pagtutulungan po natin ito, gagawin po ng MCL, Mapua School, yung lahat po ng amin pwedeng gawin para yung transition period lang maging maayos. And already, I would like to tell you one thing that we have already tried to do para po yung liminal space na ito ay unti-unti ay ma-transform na yung doubts, yung fears, yung comfort sa space na yan sa inyong mga. Remember CyberCamp? Okay.
Yan po yung isa sa ginawa po ng MCL. I don't know kung meron pong mga schools na nagkaroon ng ganyan, no? Para po yung liminality, no? Yung threshold experience sa inyong mga anak ay unti-unti nang mabawasan at nararamdaman na nila yung kanilang patutunguhan. So, fully supported your kids na mag-join ng CyberCamp. Let me give you my congratulations, no? Clap po sa inyo. Thank you po for enrolling or letting your kids successfully involve themselves or truly involve themselves dito. By the way, i-involve nyo lang po sila. Wala pong dapat maging fear dito na magkamali, no? In fact, mas maganda po ngayon, matutunan na po nila yung ganung mga bagay-bagay. Although, hindi ko po sinasabing maling magkamali kahit kailan, no? Hindi naman po ganoon dahil minsan sa pagkakamali, natututo pa rin po tayo. Pero, kinalalagan nila ngayon CyberCamp, no? Na kanilang natututunan na unti-unti ang digital, full online learning sa MCL. Meron silang kahit pa paano, transformation na ng kanilang mga agam-agam sa kanilang kalooban. And they may be already starting to enjoy, no? Yung po and they are already getting excited. So, I am sure na ito pong liminal space concept ay nagigets po natin. Ngayon, yung community building po ang gusto kong tutukan. Kasi dati ang MCL, ang community po ng MCL ay talagang it's such a lively, a joyous, of course, may tension, no? May pressure dahil alam niyo naman po MCL, excellence and virtue, talagang nagpo-focus kami sa academics. There was a time pa nga, sabi, puro daw kami academics, no? Pero, of course, ngayon, nakikita naman po yung balance talaga, no? Ang community building po kasi ngayon na dating nararanasan ng mga estudyante namin ay hindi po mararanasan for the meantime dahil wala nga po yung physical campus. But, I would like to tell you offhand na po ngayon, I am very, very proud of our student organizations because they are the ones taking the initiative na to really contribute their share para po itong community building ay ma-develop na. Because starting next week, meron na pong mga naka-line up na mga online activities ang different student organizations that your children may want to take part of. So, wag po kayong mag-alala dahil yung pong mga pang-umagang estudyante, they can join activities in the afternoon at yung mga panghapon na estudyante, they can join the activities in the morning and they can just choose from which amongst those ang gusto nilang join na activity, particular sa kanilang leaning at sa kanilang liking at yung kanilang kanilang gusto, no, as a student of a particular program or a particular strand. So, yung community building po ngayon is digital community building na, and it is something new to us. But seeing even our students excited to take part in this new undertaking, we're so glad. Medyo nabawas-bawasan po ng konti yung aming alalahanin because it is our students themselves are now doing it. In fact, nagsimula na po ito nung nagkaroon kami ng online elections, no, student council elections, pati yung campaigning puro online po. And even the way they follow rules and regulations of the election campaign, nakita po namin yun doon. And even po yung mga ginanap na debates, naganap po yan na online. And marami naman po nag-participate. Looking forward kasi medyo madali natin siyang ma-overcome at makakatungo kaagad tayo from the regular community building of the digital community building which is actually something new to us. All right? And now finally, the last thing about our e-campus life, na medyo po ako yung magtatagal dito, ay yung learner-centric e-campus life framework. So, samahan niyo po ako dito sa bahay, no? Meron po kayong nakikita ngayon sa ating PowerPoint present isang figure, isang image ng na meron pong letter L. So, alam niyo na po ng image na yan. Siya po yung learner. Ayan. Siya po yung learner. Ngayon, yung triangle po, let's consider it as the environment. Okay po? Now,
Normally, yung environment po na yan ay physical. Physical, no? Yung MCL campus. Okay? Pero po, ang mangyayari po, yan. Magiging digital po ngayon yan. We will digitalize it. We have digital platforms wherein yung dating physical environment ay gagawin natin siyang digital environment so that yung social environment patuloy. Social interaction, social interrelationships patuloy. Yun na lamang, of course, masasabi natin baka may superficiality, no? Kasi hindi harapan. But, you know, nasa tao naman po yan eh. If you're into something that we really want our students to do, eh mangyayari po yan. Ngayon, ito pong environment na to, no? Itong e-campus life environment na to through digital platforms, eh, meron po itong tatlong aspeto na tatawagin ko na po ngayon outcomes din. The first outcome, first arrow, is yung tinatawag po naming the connect outcome. The connect outcome. Inaasahan po namin na sa pasimula, have a sense of identification with MCL in general. The connectedness. Connect. Yun nga, alam po, hindi nila mararanasan na ngayon yan eh. Yung ayaw nilang hubatin yung kanilang ID o tanggalin yung kanilang ID pag yung bang pagsakay nila ng jeep, yung maalis yung mga nag-jeep hanggang sa tricycle, parang proud sila sa WhatsApp nila yung ID nilang Malayan, just like Laguna. Yung ganoon po. Yung po pag nagkukwento with other mates, yung proud sila about their being with Malayan College Laguna. Mga magulang, ito po yung unang outcome na amin pong nais na maasahang makita, ma-demonstrate ng inyong mga anak, that they would learn to connect, that they will have a sense of identification with MCL in general. Yung meron silang Malayan pride na alam nila yung kanilang online learning ay isang bagay na maayos na ipapatupad at merong concern sa kanila yung kanilang mga teachers at yung mga sumusuporta sa mga teachers, no, para po maipaganap ng teachers in learning. So sense of identification is very important in school. Kaya isa pong bagay na gusto ko po sanang pagawa nyo na sa inyong mga anak is memorize na po nila yung ano po? Malayan hymn. Memorize na po nila yung Malayan. Alam niyo po ba ako, ang mga estudyante natin graduating, pinapaawit ko po ng Malayan hymn yan bago ko pirma ng clearance. Okay. Hindi, seryoso po ako doon. Hindi ko lang po alam yan kung paano ko magagawa yan. Palagay ko, excuse muna sila ngayon, no? Dahil mahirap gawin. But that's what it's all about. If you really want to say that you're a Malayan, you have to identify yourselves with being a Malayan, really. Di mo ba? Now, how do we do that? Through digital platforms. And I believe your children will be proud of it, no? Once they learn to connect, sense of identification with MCL in general, the next thing that they will have to learn, no, and be able to demonstrate at some point is collaborate. Ayan. Kung ang connect po is sense of identification with MCL in general, ito pong collaborate is sense of belongingness with MCL groups in particular. Alright. Ngayon, sino po ba yung unang group na kanilang makaka-sense of belonging? May premium po yung mga tama po yan. Yung pong classmates. Sa senior high section na po yan eh. So, I believe yung pong homeroom advisor, magkakaroon po sila ng sarili orientation. So, magkakakilala na po yung inyong mga anak sa kanilang respective course, strand sections. Okay po? Aside from their respective classes, mga pwedeng joinan pa ng mga groups. Yung po bang inyong anak ay mahilig sumayaw? Although hindi sila pwedeng sama-sama sumayaw sa kasalukuyan, but they can join the Malayan dance crew.
I know, ang Malayan Dance, nakita ko po, meron po silang pine-prepare din na activity. They can join Malayan Dance Crew if they are good in dancing. So that pagka ready na, no? Kikita-kita na, wow, palagay ko sabik na sila ang mag-showdown dyan, no? Are they good in the arts? Are they good in music? No? Meron pong mga bagay na kung ito'y interest nila, maaari po nilang joinan digitally speaking. Pero ang isa pong akin po sanang ipapakiusap sa inyo is mag-join po sila no academic organizations. So say for example, they are STEM-M, no, or STEM-S. Meron pong mga orgs yan, yung ating pong senior high school in which ito pong ating mga nasa ganyang strand, dahil hilig po nila yung ganyang bagay, they can join that, no? Ganun din po sa college. Meron pong mga academic, professional organizations related to electrical engineering, mechanical engineering, civil, chemical, architecture, electronics, and computer engineering, industrial engineering, nabanggit ko na po yata lahat. And of course, ganoon din sa iba't ibang mga programs, no? Ayaw po magbanggit pa, pero sa different colleges, marami pa po yan. Ba't ko ba na-emphasize masyado yung sa engineering? Siguro kasi nagsimula ako sa STEM, math, di ba, tsaka science, so na-focus ako sa engineering. But, of course, andyan na yung ETYCB, ang dami rin pong programs niyan, may kanya rin pong organization yan. So, sa Monday hanggang Wednesday po, ito pong mga different orgs natin, they will come up with some activities online. Ano po, at least, tignan po ng ano yung ng inyong anak yung lineup, lalabas na po yan either mamaya or tomorrow, lalabas na po yan so that they can know which activity they could join. Okay po, which group or organization na activity ang kanila po pwedeng joinan. And then ma-start na po nila yung sense of belongingness. Pero it all starts with connection po muna, dapat stronger connectedness. But their belongingness would also help them have that sense of connection right away. Okay? Alright. So, if connection is sense of identification and collaboration is sense of belongingness, hindi naman po puro connect lang, collaborate lang. Eventually, dapat po ang inyong mga anak ay matutong mag-catalyze. Ayan. So, the third, when you say catalyze po, ibig po sabihin nito ay mag-lead. No? So, sense of actualization to lead. Ang bawat isa po sa atin, sa totoo lang, meron talagang ganitong inner desire. Agree po kayo? Inner desire. We all have that inner desire to lead. Lead ourselves una pagkagising pa lang sa umaga. Lead others, kung tayo mga anak natin, no? And lead individuals, no? So, at some point in time, ang inyo pong anak sa kanilang pagiging collaborative with an organization, eventually, after a year or 2 years, baka magulat po kayo, baka officers na po ng organization ng inyong anak. Baka tumatakbo na po yan ng student council. So, catalyze po yun, yung bagay na yun. So, all this now will take place digitally speaking. Digitally speaking. And how are we going to do this? Let me run through. Let's go to the next slide. In the connect part, let's go to the next slide, please. Alright. Ito po yung mga asahan po natin para makakonect po kaagad ang inyong mga anak, no? First is the continuing orientation program on all aspects of MCL student life, both for new and old students, parents of new students. Ito po, nangyayari na yung for you parents, but ng senior high school 20, meron na rin yung special na meeting, no, with our senior high school team, of course also with our management team, no, with our administration. And such other orientations na pagdadaanan, no. Meron pa rin ho tayong student orientation to back up yung pong new student orientation na nagaganap na ngayon sa Blackboard Learn. Oh, by the way, nga pala po, meron tayong new student orientation sa Blackboard Learn. Meron pong iba naliligaw, pero andyan naman po ang Student Affairs Office para guidean po ang inyong mga anak para sagutan po yung new student orientation na yon. Okay? And then we have a Digital Institutional Welcome Week for students. Yun nga po yung nabanggit ko kanina na magaganap, no? Meron pa pong on the second week, on the end of the second week, or the earliest day of the third week, meron pa po yan. Ayoko po munang sabihin yung title, no? Baka ma-preempt ko po yung mga nag-organize. And then, we have enhanced our guidance and counseling service through
mental health course modules. By the way, meron pong mental health course modules ang ating Center for Guidance and Counseling. Makikita rin po yan ng inyong mga anak. Once enroll po sa on Monday, mag-start po yan, no? Mag-start po yun po ay for their health. Kasi mga modules yon, and then our guidance counselors will get to know them. At may naka-assign po isang guidance counselor for each of them. Okay? And then enhanced online presence of Kamalayan on online developments. Yung Kamalayan po, ito po yung student publication po ng MCL na ngayon po ay strong ang online presence. Napakasipag po nitong Kamalayan na, especially sa pagtutok sa COVID-19 situation ng ating bansa. Alright. Now, how about sa collaborate part? Let's go to the next slide. Sa collaborate, we are giving digital support for all recognized student organizations, student councils through MS Teams and other platforms. So, binibigyan po namin ng digital support ang mga student orgs namin. Actually, sa pamamagitan po nito, nila magagawa yung kanilang mga activities next week. Yun po, yung mga colleges, specifically yung mga college student councils, they have come up with their own welcome for new students. Guided po ito ng mga deans and program chairs. By the way, meron din po mga peer mentoring teams ang mga academic student organizations. Because ang gusto po namin mangyari, yung mga academic student organizations will have a meaningful part sa buhay ng bawat members nila. So, yung bawat member, kahit pa paano sana, baka benefits sa peer mentoring. Well-ex or courses, by the way, na medyo mahirap. Kinakailangan po ng guidance and help ng mga students natin. So, yung bawat organization academic, may peer mentors po yan. Kung magturo yan. Ayan. So, maganda po, mapakinabangan po ng inyong mga anak yung sa mentoring teams na ino-offer na service. And eventually, sana po sila po ay maging mga peer mentors din. Okay? And then the last one is catalyze. Leadership na po ito. So we are going to have leadership development webinars that are required for student organization officers. Common po ito for all student organization officers. And then also leadership succession programs. Kaya po sa MCL tuloy-tuloy ang mga orgs eh. Kasi may mga succession programs po kami ina-aprobahan na in-implement nila. And then also yung learning modules for members of student organizations. Ito para matuto ang lahat student organizations. Generic po ito, how to submit to their students. Ang importante po kasi mga minamahal ang mga estudyante, matuto pa rin mag-humble ng sarili nila. That when they join a group, they should start with saying, I don't know much yet. But along the way, if I learn, I'll remain yung idea ng membership or followership. So that when you become a leader, servant ka. That's the more important thing for us. And then, through our CSE or Center for Service Learning Engagement, ang mga students po namin ang community engagement. Okay? Meron po mga plans sa aming CSE as to how this will be implemented. Magkakaroon na po tayo ng mga announcements about that at some point. Okay po? So, yan po yung mga bagay na in nutshell, hindi naman po yan buo na, no? I think, kahit pa paano right now, you're having an eye view, no? A bird's eye view of what your kids may be able to expect, not only in terms of their online learning or digital learning dito sa MCL, but also in terms of their campus life, which will be transitioned into e-campus life. Now, to end my talk this morning, my sharing with you this morning, dear parents, let me emphasize pa rin the idea of the liminal space, no? The liminal space is actually the sacred space where the old world is able to fall apart and the bigger world is revealed. Mga minamahal na magulang, sa ngayon po, sagrado po yung inalalaga natin lahat ngayon. Jesus, I believe in my heart, the Lord even allowed this so that we may rethink our priorities. Di po ba? Ako po,
personally speaking, mas lalo ko po na-enjoy yung presence ng family ko because of our current situation. Na mas naunawaan ko pala yung kanilang thinking na dati hindi ko naunawaan. This is a sacred space that we are all in right now. And then a much bigger world is revealed. Now, if we don't encounter liminal space in our lives, we are starting to idealize normalcy. Meron nga pong kasabihan meron nga pong concept na kung tawagin natin ay yung tayo ay masyado ng komportable, comfort zone na kung tawagin. This liminal space actually is a way by which we are taken away from our comfort zone so that we can discover what we can take in life. Tough times don't last, but tough people do. And I believe in my heart. Kaya po kayo nandito sa Malayan, Laguna because, times are tough. And you would like to allow your kids to go through some experiences that, yes, may be tough, but they will learn how to be tough. It's really a tough world out there, but hand in hand, kung pagtutulungan ho natin ito, tayo ay magkakaroon ng collaboration with each other. Then, for the sake of your kids, for the good of your kids, tayo po ay magkakaroon. So, in behalf of Malayan College's Laguna School, I would like to thank you for being part of our activity this morning. Tuloy-tuloy po ito. According to Sir James, hindi po matatapos sa CyberLounge. So that every time, meron pong part po ito ng digital e-campus natin, e-campus life na kaugnay ang mga parents. So hindi po ito mawawala. Ito po ituloy. Para po itong radio program weekly na mararanasan niyo po. Para lagi kayo may regular updates. So maraming salamat po sa inyong pag-stay, pakikinig, sa inyong mga tanong, and probably marami pa pong mga questions na nandyan ngayon na maaaring sasagutin po namin ni Sir James. God bless po. Maraming salamat sa inyo lahat. Okay, thank you very much, Sir Lito, for sharing with us the e-campus that your office is developing for our new students and parents also, para malaman nila yung programa natin as we enter the new normal. Okay? So malinaw naman po na we are doing everything that we can to deliver our promise of holistic formation to your children. Kaya po hinihingi po namin yung suporta ng mga magulang at ng mga students na din so that we can deliver all these services to you. So, meron po tayong mga question dito na paulit-ulit na. So, paulit-ulit din po namin sasagutin na paano po yung scholarship exam. Nakakalungkot man po, pero standby po tayo sa announcement kasi po, kailangan na yan ay on-site. So, to make it fair to everybody, on-site po yung ating scholarship qualifying exam. Kung kayo po ay inip na inip, kami rin po ay inip na magawa na yan para wala nang naiiwan sa aming mga listahan na hindi pa nagagawa. Pero meron po mga bagay-bagay na hindi natin makokontrol at kaya standby po tayo for the announcement when the qualifying exam for the scholarship program may proceed. Bakit nung nag-sign in po kami sa parent portal, it says that MCL cannot verify our identity. Tama naman po ang nilagay namin. Pang-email po yung helpdesk@mcl.edu.ph. Allow me to grab this opportunity to explain the matter to our parents. Baka sabihin nyo po kasi bakit ganyan yung MCL, pinagpapasapasahan kami. Nag-email na ako kay Sir James, nag-email na ako sa register, nag-email na ako sa admissions, pati yung security guard, in-email na namin. Pero wala pong nabibigay sa amin na solusyon, pinapasa kami sa helpdesk. Kapag po kasi in-investigate ng helpdesk yan, meron siyang mga personal information na itatanong sa inyo. And as per the Data Privacy Act of 2012, yun po ay dapat direkta. Galing sa inyo, papunta sa helpdesk, hindi po yung nagpapasalin-salin dapat kung kani-kanino. Kaya po para mas streamline yan, mas maganda po at sinare-recommend po namin na direkta po kayo makipag-ugnayan. Meron pa po tayo mga questions. How will we know kung sino ang class advisor? Ayan, makikita po
So sa Monday po, actually ngayon nga po parang meron na nakapost sa Blackboard Learn kung sino po yung mga instructors nila per course. So please feel free po to tell the student to check the Blackboard Learn. Magkakaroon po ba ng ID? Yes, definitely po. Kailan at paano ito makukuha? Hintayin po natin na pwede na magpabalik dito para po ma-process namin yung mga ID ninyo. Bukod po doon, hindi pa kasi tapos yung enrollment. So, may mga dumadating pa po na estudyante and yung ating pong ID production ay by batch. Kaya medyo hintayin lang po natin ng konti. But definitely po, before the face-to-face classes resume, we will be issuing the IDs. For senior high school po, magde-dedicate po tayo ng araw at schedule para makuha yung mga ID na yan. Sana po ay tayo po natin ng announcement about those developments, about the ID, about the post-enrollment clearance, medical requirements, yung mga ganun po. Are all new students required to join the CyberCamp? No. Ito po ay invitation for the enrolled students so that they may have a feel of our online classes through Blackboard Learn. So, yung invitation po, basically, optional po yun. Imbita namin kayo, pero pwede. I highly encourage all the new students to attend this dahil hindi po sa pagmamayabang, napakaganda po ng feedback ng mga uma-attend sa CyberCamp dahil nakakaroon na sila ng feel, ng picture kung papaano magpo-proceed yung online classes at MCL. Okay. Meron po bang school uniform sa MCL? Wala po. Definitely may dress code. Sir Lito, maybe you can share something about the dress code and the policy of MCL on that. Okay. Ganda po, ano? Dati po, yung dati nating situation, malinaw po, meron po mga pictures na nakalagay sa paligid ng MCL or even bago pumasok na MCL, kung ano po yung generally acceptable na attire na po pwede pong isuot ng aming mga estudyante. Basic lang naman po ang ating basis doon, no? Simplicity, decency, and propriety. Okay? Now, ang mga teachers po, i-implement din po yon. Lalo na kapag meron silang synchronous na online learning engagement. So, sila po synchronous yung sabay-sabay, no? Mari po meron iba, baka hindi maka-attend, pero nire-record naman po yun para mapanood ng mga anak ninyo or ma-review nila kung ano yung pinag-aralan, no, na hindi nyo na-attendan. Ngayon, kasi po may mga pagkakataon na magkakaroon ng recitation yan or magre-raise ng hand sa Blackboard Collaborate. Ito po, may sinasagot ako dito. Sinasagot ko isang part dito sa question na open mic ba? Generally, ang teachers, kapag nag-synchronous mode yan, pinapamute nila yung mic. Pinapamute. Kasi once na nagtahula ng mga aso or may mga maingay na lugar, magkakaroon ng distraction. So, minumute muna yan. Tapos may mga estudyante na medyo, sabihin na natin, let's say na baka masyado silang sa learning, they could also cause distraction. So, magkakaroon muna yan ng tinatawag nating, may proper decorum yan, yung behavior. Naka-mute, raise your hand, you'll be acknowledged, unmute, and then, palagay nyo po ba ay hindi sisitahin ang bata kapag nakasando lang? Okay, ganun pa rin po yun. Pag-attend nila ng synchronous lectures or learning engagement, kung ano po yung karaniwang suot po ng inyong mga anak, dito po sa loob ng MCL, yung inaalaw po na attire, ganun din po dapat kapag may synchronous activities. Yung magkakaharap-harap sila, yung magkikita-kita sila. Of course, upper garments nila. Naka-shirt, nung katulad po na suot ko, may collar or whatever. Pero kung ano po yung comfortable, but it should be decent, simple, and appropriate. Yun po yung tatlong basic lang natin. It is the teacher that would say if it is inappropriate po. Wala lang po pagtatalunan doon. Basta sinabi ni teacher, Iha, your attire, your clothing is inappropriate. Of course, hindi po sabihin ng diretso yan.
lang po yan, ipa-private message yun, no? I-chat po siya para hindi naman po siya mapahiya. So, tapos yung pong background, hindi po pwedeng merong mga, alam nyo na, ibig sabihin, nakaka-distract ng mga images dyan, no? Mga, alam nyo na po ibig sabihin. Basta dapat hindi nagkakos ng distraction yung background. Marami naman po mga background nyo na pwedeng i-apply dun sa kanilang pagjo-join. So, okay po yan. So, ganun pa rin po ang application natin. Simple, decent, and appropriate. Yan, Sir James, yung aking sagot niya sa question na yan. Alright? So, Yan. Thank you, sir, for the clarification on the dress code. Napaka-importante niyan, and sabi ko nga, kaya may mga ganyang tanong ay syempre nalilito yung mga magulang at syempre gusto nilang tumulong sa pagpulis din sa mga students in the conduct of the online classes. So thank you very much for raising that concern. Huwag mo nga yung mag-alala, the academics group is preparing a primer on these do's and don'ts during the online classes para hindi po tayo naguhulaan alin ang pwede, alin ang hindi, alin ang papayagan, alin ang parurusahan. So dapat po common understanding tayo, parents, teachers, students, and that's what the academic group is finalizing now. So ito lagi ko ito sinasabi sa parents orientation. Yung ganyan pong policing activity, policing task para sa mga bata, sana po tulungan niyo po kami, lalo na po ngayon na online yung klase. So, there are a lot of cases na cyberbullying. Yung dating bullying na nagaganap sa loob ng classroom, nilipat sa online. Mas nakakatakot po yun. Bakit? Kasi 24/7 yan, mas yung epekto po niyan sa mga bata ay mas matindi. Yung pressure niyan, yung magnitude niyan, mas malawak. Kaya po dapat tulungan po ng mga parents, ang mga teachers na ma-report yung mga ganyang cases, lalo na po kung merong kinalaman sa academics. Ang nangbubuli ay kaklase o nakilala sa eskwelahan, yung mga ganon, o minsan naman na-offend ng teacher. Importante po yan, may programa po tayo dyan, yung binabanggit ni Sir Lito kanina about the mental health program of Malayan Colleges Laguna supported by our Center for Guidance and Counseling. Kaya lang, ganun din po. Hindi namin malalaman yung problema kung sa typical na regular na klase, pumupunta yung bata sa guidance, humihingi ng tulong. Lalo ngayon po, mas challenging yan kasi hindi namin nakikita yung mga bata. Pero meron po tayong mga online facilities to do that, yung reporting mechanism, yung counseling, lahat po yan ay intact. Yung mga guidance counselors po namin ay naka-standby din po sa mga ganyang concerns. Kaya po, kung may na-observe po kayo ng mga ganyan, sabihan niyo po sa amin. Sabihin niyo po sa amin, bigyan niyo po kami ng feedback para matulungan po namin. Yeah. Yung mga kasama nga po namin sa office, pag nakita ko medyo tulala, kinakausap ko na dahil baka may pinagdadaanan. So, ganun din po yung mga anak ninyo na nakikita rin niyo sa bahay, di ba? Kahapon may mga nakukuha ko mga messages na yung bata daw ay hyperactive sa CyberCamp, ang taas daw ng energy. Salamat po, na-appreciate niyo yung CyberCamp. So may mga ganyan po, napaka-importante na yung parents ay napaka-observant sa mga ganyan developments. Later on, bigla niyo napansin, tumamlay. Parang ayaw na mag-online, ayaw na pumasok. So meron niyang pinagdadaan ng kabiguan. So, tulungan niyo po yan. Tulungan niyo din po kami, pwede niyo po yung i-report sa amin. Sa totoo lang po, marami pong mga tao na hindi comfortable na magsabi sa magulang, magsabi sa mga kapatid ng mga ganyang concerns. Minsan po sa friend, minsan po sa guidance counselor, sa teacher, may mga ganun po. So, samantalahin po natin ng mga ganung pagkakataon na mayroong mga BFFs na pwedeng tumulong sa kanila. And yung mga yung mga second parents nila dito po sa MCL ay willing po na maging BFF ng mga anak ninyo kung kinakailangan. So tulungan niyo po kami na ma-serve yung purpose na yan by giving us valuable feedback. Kayo mga tipster, kayo magtitip sa amin. Yung anak ko kasi medyo nananamlay, baka may problema. Yung pala biktima na ng bullying, di ba?
And not all of us, sabi ko nga ako, teacher ako, BFF ako, mga ganon. But I may not be that effective to handle mental health concerns. Kaya meron po tayo mga lisensyado, mga trained na mag-handle ng mga ganyang cases so that they may be properly advised. Okay? So meron po tayong programa dyan sa aspeto na yan, kaya po tulungan nyo po kami na maisaayos po at matulungan yung mga bata dyan sa mga ganyang concerns. Okay? So, meron pa ba mga questions dito? School uniform, nasagot na natin. Ano po ang mangyayari sa Monday? Parang mahirap sagutin ito. Okay. What do they need to wear? What time po ang start? Kasi alam ko yan ang mangyayari sa Monday, may birthday party. Ayan, may binigay po ba na information and guidelines for Monday start of classes? Ang announcement po kasi ay nasa blackboard. Kasi hindi po namin ina-announce sa Facebook yan sa website kasi ginagawa yan ng mga school sa Kalamba. So, ang para po restricted po yan, kung sino lang po yung mga enrolled na students, sila po ang makakakuha ng guidelines and specific details on what will happen on Monday. Pero of course, the parents may check it. So, sabihan niyo po yung mga anak niyo na check yung blackboard from time to time. Sa BBL po ba mag-online class? Yes. Saan po i-email ang Coursera certificate sa CyberCamp? Last week ko pa lang po kasi sinagutan. Ang mag-i-email po niyan ay ang Coursera mismo. Hindi po yan dadaan sa MCL, direkta yan sa inyo. So kung ano yung email na niregister nyo sa Coursera, ginagamit ninyong login credentials sa Coursera, doon po i-email yung inyong Coursera certificate. And nakaka-receive na ako ng mga certificate pinorward sa akin ng mga bata. Mga si Kiana, for example, ilan na yatang Coursera certificates yun. So nakakatuwa kasi parang wala pang 1 month na nagsisimula, nakaka-enroll yung mga bata. They are already engaged in wonderful learning opportunities here at MCL. So sana po, i-complement po yun ng mga magulang in terms of motivating the students, your children, on how to be what? How to acquire that learning mindset. Lifelong learning mindset. So, i-push po natin yan, lalo na ngayon na maraming oras yung mga bata. Okay. Given that classes starts on Monday, ito na yung nasagot ko kanina. May tanong, I've noticed that the classes start from 7 a.m. to 1 p.m. simultaneously without mentioning of any short breaks. Why is it so? Yan po kasi ay system generated. Kaya po nakikita niya 7 to 1. Pakihintay po yung breakdown po niyan para makita ninyo. Sabi ko nga po, online po tayo. So, makakapag-break naman talaga yung bata definitely in between. Okay? So, ang tawag po yun ay KKD. Kanya-kanyang diskarte. Di ba? Kung kakain lang naman ng bread na may chocolate filling or kape, kayang-kaya po niya yung diskartehan between 7 to 1 p.m. Kanina nga po, nagsa-CyberLounge tayo, nagsasagot ako ng email. So, may kanya-kanya po tayong diskarte. Magagawa po ng paraan yan, but definitely po, we need to wait for the breakdown of the class scheduling from the senior high school department. Kasi senior high school lang naman po yung may ganong time slot. Microsoft Teams din po ba ang gagamitin ng mga teacher for their lessons? Yan po ay, ulitin ko lang po, yan po ay depende sa klase tsaka dun sa teacher. Halimbawa po ay ako po gumagamit po ako ng Collaborate, Blackboard Collaborate. Pero minsan nagkakaproblema yung mga students in terms of access because of high data consumption. Kaya later on, pinapayagan ko na gumamit ng Teams. So sa Teams kami nagkaklase. So, ang payong kaibigan ko lang po dyan, payong BFF, ay maging transparent po yung mga bata at yung mga teachers pagdating sa messenger. Ayan po. Ayan. So, maging transparent po yung mga bata at yung mga teachers pagdating sa conduct of classes
Dahil doon po sila makakaalaman kung anong portal, anong platform ang pwedeng gamitin na mag-work para sa lahat. Okay? So pag sinabi ng mga bata, nahihirapan po kami sa Teams, o nahihirapan po kami sa Collaborate, pwede bang Google Classroom? Ang tawag po dyan ay LP. Lahat pwede. Diba? Lahat po ay pwedeng gawa ng paraan. So, usap lang po yung mga students and teachers so that they can work things out. And definitely po, we can give online learning a chance. Ayan. Since may PE subject po ang anak ko, paano po sila mag-PPE through online learning? So, napakaganda po ng tanong na yan. Nagawa na po yan nung third term. Meron pong mga binibigay na learning materials yung PE instructor. Then, binibigyan ng mga learning task yung mga estudyante. And the learning task may be what? Bibidyo nila yung sarili, not necessarily naman buong katawan o kaya naman yung mukha lang, kung anong gesture lang ang ipapagawa doon. And they will be asked to do that creatively. Take note, ang PE po ay skill. Okay, ito po ay physical fitness. So, ang mga teachers po ay napakadaming paraan para po mapademonstrate sa mga bata yung skill na yon para ma-measure na natutunan po yung PE. Okay? O kung halimbawa man po ay sports, for example, meron tayong mga ginagamit na expository videos, then after nun, ikikritik ng mga bata, ano yung mali, ano yung mga best practices. Napakadami pong learning styles na mapapacilitate ng teacher. Hindi lamang sa PE, kundi sa napakadaming courses on skill. Okay? So, yun po ay kanya-kanya na sa mga teacher, but we have minimum standards in terms of delivery and assessment, so that we can emphasize, we can make it a point that the students learn the minimum competencies dun sa mga courses na yun. Okay, paano po ang style sa pagbibigay ng major exam like midterm exam sa college? Meron po tayong, sinasabi po natin lagi yung outcomes-based. And outcomes-based education or OBE has a lot of opportunities to assess competencies other than yung mga traditional na quizzes and exams. Meron po tayong tinatawag na authentic assessment. At mas napalakas po yan ng online learning. Bakit? Kasi yung demonstration ng competency may now be done to the use of videos, to the use of blogs, to the use of other collaborative tools in Blackboard Learn and outside Blackboard Learn. Kaya yun po ang ginagamit ngayon for midterm exams and final assessments. So, iba-iba po yan. Depende po sa course. Pero kung exam po ang pinag-uusapan, definitely kaya po yan sa Blackboard Learn. Pwede rin pong blog, pwede rin pong video. Napakadami pong collaborative tools na pwedeng gamitin ng mga teachers for the assessment. Pwede nga din pong group work kahit sa Blackboard Collaborate. Yung teams capable din po ng mga ganong collaborative activities. Okay. Ano po yung online transaction na tinatanong? Paano po yung online transaction? Kaya ito. Online selling. Wala pa po kaming online selling ngayon. Online enrollment. Meron po tayo. Online counseling. Tungkol man po yan sa academic, sa pag-ibig. Na-handle po yan ng Center for Guidance and Counseling tungkol sa pamilya. Ayan. Kaya po encourage nyo po yung mga bata. Huwag nyo pong sabihin na dapat sa akin ka lang nagtatapat. Huwag kang magsabi kung kanina baka may chismis pa yung pamilya. Hindi po gano'n. Lumang konsepto na po yon. Ang kailangan po ngayon ay hindi mga ganong issue ng chismis, kundi yung support at intervention na kailangan ng bata at kailangan makuha ng bata agad-agad. Ayan. Okay. Meron pa ba mga tanong dito? Kailan po ginaganap ang meeting ng parents at students? Ito po ay seasonal, pero expect nyo po hanggang October, naka-plot na po yung mga schedule natin ng Fridays, Saturdays, iba-ibang topics. Kung hindi nyo man po ito na-attenan, ito po ay pinupost namin sa YouTube para po mabalikan ninyo yung aming mga sinasabi. At kayo po ay ma-refresh dun sa mga pinag-uusapan.
Lahat po ng schedule ng ating CyberLounge ay makikita nyo sa aming Facebook page at website for you to be guided. So, wag na po kayo magsulat sa kapirasong papel tapos ipaskill nyo sa rep para malaman, matandaan ninyo yung mga schedule ng CyberLounge kasi ito po ay nasa Facebook na. Ayan. So, invited po kayo dito sa mga sessions na to. May physical books po ba na needed? Wala po. Sa scholarship po, tinatanong kung member ng YGC ang parents ko. Paano po pag hindi member? Pakisagot po, hindi. Diba? Hindi siya member. Hindi na po ba qualified para kumuha ng scholarship? Yes, kasi yung YGC, that's actually the promotional discount that we are giving out to the dependents of employees of the Yurchenko Group of Companies. So, kung ang inyong mga magulang ay nagtatrabaho sa RCBC, EI Corporation, Malayan Insurance, Sun Life Grepa, Honda Cars, Isuzu Philippines, ano pa ba? Yung mga YGC companies na yon, nagtatrabaho sa Mapua, sa MCL, meron kayong ganong discount. So kung wala sa mga parents mo na nag-work doon, then that means you are not eligible, you are not qualified for that promotional discount. So you may say no to our admissions team para hindi ma-validate yung discount na yon. Ay, discount pala, sabihin ko na lang yes. Yun ang simula ng napakaraming dokumento. Kasi we will be requiring supporting documents to prove the claim that you are a dependent, diba, of an employee of YGC. Ayan. So dahil tinanong yung YGC, may kasunod na tanong, wala po bang GC? Ang group advisors ng students. Kanya-kanya na po yan sa mga strand. Kung senior high school po ito, pwede naman po kayong magkaroon ng GC. Okay? Pero parang may pinaplano yung senior high school na gagawa ng mga groups sa Blackboard Learn para doon kayo mag-usap-usap. Kasi po, lagay natin sa tamang platform ang mga bagay-bagay. Ang Facebook po kasi ay social media tool. Hindi po talaga dapat yung ginagawang pang-academic o quasi-academic concerns. Kaya kung pwede pong gumawa ng group outside Facebook, mas maganda po. Okay, we can assure you that we're working on that so that we can have a more collaboration with our parents and other stakeholders. Okay. Okay, meron pa po ba mga tanong? So James, Yes sir, go ahead. merong good news ang isang parent dito. Sabi niya dito, yun po bang DepEd voucher that was released yesterday will be applied to the next tuition installment? Thanks. Ganito po yan. Ang kinakailangan po, yung pong copy ng voucher ay maipadala po sa amin. Baka po makalimutan nila pag binigay ko dito yung yung email address. Ganito na lang po gagawin natin. Maglalabas po ng announcement or advisory ang Student Affairs Office for all new students, new lang po 2020-21 lang start, na senior high school na dumating na o available na yung kanilang DepEd voucher at meron po doong instruction kung sino yung i-email nila. Okay po? Kasi po, magre-return email po yung staff po na yon ng Student Affairs Office para ibigay sa inyo yung kanyang mga instructions na gagawin. Meron kayong fill out doon na MS Digital Form na student validation form at pagkatapos isasubmit nyo rin po digitally yung copy ng inyong DepEd voucher. Ngayon Sir James, meron lang po dito isa naman na medyo concerned sila kasi yung pinadala daw sa kanilang certificate ay ang nakalagay dito, kaso po ang nakalagay 2019. Oo, 2019-2020 tapos 2021-2022. Parang ano kaya masasabi mo dito? Paki-check nyo po ulit. Normally po, glitch lang yan ang system eh. Normally po, yung mga first batch ng mga nakakuha niyan, baka hindi nababago yung mga auto-reply from PAYAC. So, dahil alam ko po, yan naman ay nilalagin. Subukan nyo po mag-login ngayon, baka nabago na yung script na yan. Kung hindi man po, email nyo po yung help desk ng PAYAC.
Again po, help desk po ng PAYAC. Baka po kasi sa amin kayo mag-help desk namin ang i-email ninyo. Gusto man po namin sagutin yan, ay hindi po namin masasagot dahil galing po yan sa PAYAC. Ayan. Kami po ay na lang dyan, BFF, para matulungan kayo sa pagkuha ng voucher na yan. Ang mapapayo po namin ay sila po mismo ang kausapin ninyo para po kung meron nga po pagkakamali in the issuance of the voucher, ay maitama po nila. Sila po makakapagtama niyan. Yan. For Ayala discount po, bawal po ba pagkapatid? Parents lang po ang pwede. Opo, yun po ang nasa guidelines natin na qualified dependents po ng Ayala Corporation. Ayan. Okay, meron pa po ba tayong mga concerns, mga pahabol na tanong? Hindi po ba pwedeng magkaroon ng GC ang teacher sa college? Paano kaya yun? Meron naman pong GC ang mga students. Diba? Nakakabuo po yan ng group chat ang mga students. Ngayon, kung mga parents po sasali po doon, ay hindi ko po alam kung anong mangyayari. Okay, at saka po, ang lagi nga po namin sinasabi ay hayaan po natin yung mga anak natin na sila ang gumawa ng representation sa kanilang mga sarili. So, ito lagi ko itong narinig kasi yung anak ko hindi nagsasalita, hindi yan makakapag-articulate ng sarili niya. Ano na po yan, 18 anyos na po yan, so kung hindi po ngayon, kailan pa na matuturuan yan na magsalita, i-present yung sarili niya, pagtanggol yung sarili niya, lahat na lang, sisisihin niya yung sarili niya sa kasalanan ng iba. May mga ganun eh. So, importante po yan na kailangang matuto siya dyan sa mga bagay na yan. Kahit po ang K-12, isa po yan sa mga intentions. Kaya po dinagdagan ng 2 years ng senior high school para po sila ay mag-mature. Ngayon po, kahit na ano po ang gawin ng gobyerno na pag-a-adjust sa curriculum, kung hindi po natin naalpasan yung ating mga anak, baka po hindi natin sila natutulungan. Again, I might be wrong, pero gusto ko pong i-emphasize na napaka-importante po na yung bata po ang nagsasabi ng gusto nilang mangyari at pinepresent nila ang kanilang sarili. Ako po ay nagtuturo din, and by chance po, sa 10 beses po na, wala pa namang 10, siguro mga 5 beses na may pumupunta sa aking mga magulang at ina-apply yung mga anak nila. Ako po kasi ay merong 1-minute rule. Yung 1-minute rule na yun, sige 1 minute po magsalita po kayo para malaman natin kung saan tatakbo itong usapan na to. Ang lagi po pinagtatapusan ng 1-minute rule na yun ay dalhin niyo po yung anak niyo rito. Kasi hindi po tayo magkakaintindihan. Unang-una, mahal na mahal niyo yung anak ninyo. Sa lahat po ng ikukwento ng bata ay papaniwalaan ng magulang. Tama po ba ako? Ang problema po, yung kinukwento po ng bata minsan doon sa magulang, hindi kompleto. Kaya ang sinasabi ko, dalhin niyo po yung anak dito, magharap-harap po tayo para mag-usap tayo. At pag magkakaharap na po tayo, yung bata po ang pagsalitain natin para tayo po ay magkaintindihan. Yan. So, just to emphasize na lalo na po yan na college, di ba? Lalo na po yan na college, bigyan po natin sila ng pagkakataon na lumabas sa kanilang mga cocoon mula sa pagiging higad. Higad nga ba? Nakalimutan ko na yung aking ano. Caterpillar. Ayan. So, tama. So, kailangan po lumabas sila doon at ma-explore nila yung mundo. And the school is very much supportive of those mechanisms. I hope the parents can also complement the same so that we can be star builders for our children. Ayan. Ulitin ko po, nilinaw ko po, hindi ko sinasabing walang group chat. Di ba? Hindi ko po sinasabing hindi importante ang group chat. Pwede kung pwede. Pero po, bigyan din po natin ng tsansa yung mga ating mga anak na kung ano yung gusto nilang mangyari, ano yung diskarte nila sa buhay, sila po ang makapag-articulate sa kanilang mga teachers with less or minimal parental supervision. Pero pwede pa naman po lagi, hindi dapat mawala yung guidance. Diba? PG. Parental guidance. Ayun. So, paano po isasagawa ang laboratory subjects sa college, especially major subjects? Wala po. Lahat po ng mga laboratory courses ng freshmen ay dinifer natin para po yung critical laboratory courses ay hindi mawala. At kung later on payagan tayo na mag-conduct ng lab courses, hindi nagkulang yung mga bata sa kanilang matututunan. Okay? So, yan po ay deferred, yung laboratory courses, especially for major subjects.
nakita ko yung binayaran ko sa anak ko, meron pang laboratory course. Anong ibig sabihin nito? Ibig sabihin po niyan ay kaya yang i-deliver online. Ibig sabihin po niyan, maraming collaboration tools na available ang mga teacher para i-conduct yan. Ano po ang kailangan lang gawin ng mga magulang? Magtiwala. Ayan. Magtiwala po tayo dun sa judgment ng teacher na yung mga laboratory courses na yan ay madedeliver online. Okay? Ayan. Paano po malalaman anong section ka po belong? Yan po ay nasa GSA. Yung mga A51, A71, A72. Yan po yung mga sections. BO5, BO7, mga ganun. Sections po yan. How will my kid know what is her schedule on Monday? Ipopost po yan sa Blackboard Learn, yung class schedule ng mga bata. Okay? So, thank you very much po. Ano lang po, update lang po, ongoing pa rin po kasi ang ating enrollment. Kaya yung mga schedules po na yan ay parang almost everyday na babago. Pero ngayon po, magpo-post po tayo ng mga, o baka may nakapost na ng mga schedule for senior high school. Lalo na po yung mga naunang sections na hindi na gumagalaw. Ibig sabihin po, meron na kayong schedule for Monday at yan na po ang susundin ng ating mga anak for the rest of the semester. Okay? We shifted the senior high school to semestral effective this school year. That's why there are a lot of administrative considerations and procedures that we are doing. And I would like to assure the parents that all of those are for continuous improvement and for the benefit of the students. So, paumanhin po kung medyo merong konting delays. But the reason why we are facing you here at CyberLounge is to always reiterate our assurance given to the parents that we are improving these procedures. Definitely, it's not perfect, pero ini-improve po natin para po sa ating mga stakeholders. Okay, meron pa ba tayong nakalimutan, Sir Lito? Baka meron ka mga pahabol na words of wisdom? Ano nga ba? Kanina nabanggit ko na when the going gets tough, the tough gets going. Isa siguro yun. Ano pa ba? Ayun, ito, Sir James, isang bagay na natutunan ko ngayong pandemic. Natututo talaga tayo mag-wait. Di ba tayo parang gusto natin, now na, di ba? Yes. Then, I realized one thing. This is what I realized about waiting, no? Lalo na kung tayo ay may spirituality tayong inaalagaan. Ito natutunan ko. Delays are not necessarily denials. Correct. Delays are not necessarily denials. Tapos, man's pakiulit. Para sa ating mga nakikinig. Ayun. Delays are not necessarily denials. Ayan. Di ba sa buhay natin, sa counseling na kinokondak sa sa mga advising na kinokondak namin sa SAW, halimbawa, delay na yung student, no, dahil meron siyang ilang mga failed courses, encourage mo. Ang tanong lang naman namin, gusto mo ba makatapos? Opo. Therefore, made-delay ka na because of this, di ba? So, ang idea lang, delays are not necessarily denials. Basta push ka lang. Basta habulin mo, finish line. Basta ang iyong goal is to cross the finish line, you're good. Why? Because failing is part of life. Failure is an event, not the person. Okay? Hindi failure yung tao, ang failure yung event. It's just an event. We can always rise above our circumstances basta tayo persevering lang. At ang kagandahan dito sa atin, Sir James, we keep on collaborating with anyone or with those entities na alam natin importante makipag-collaborate. And of course, one of them are our parents, kaya tayo nandito. Ayun. Isa pa, last na lang, sir. Opo. Man's disappointments may be God's appointments. Ulit. Big word. Man's disappointments. Di ba marami tayong disappointments ngayon? Man's disappointments may be God's appointments. Oh, tama yan. Di ba? The best appointment appointment with God, di ba? Yung tayo luluhod. Sa totoo lang, ang dami alam ko ikaw
Alam ko ikaw talagang ang dami-dami mo pinagdadasal na ngayon sa dami ng mga kinakaharap nating mga sitwasyon. But if we look at it as an appointment with God, wow, it's a privilege. Can you imagine God is setting an appointment with you? Oh, ganun din sa mga parents, di ba? An appointment with God is the best appointment that we can ever have. Kasi it's an opportunity to know God's ways and know Him more. And that's the best knowledge that any mortal can ever have. Yung knowledge of the Creator. Iyon. Yan. Thank you very much. Ako, ang parting words ko galing kay Juan. Ano mo ba si Juan? Kasi, Yung kumanta ng di tayo pwede. Yan. sige, ano parting words Ibig mo? sabihin, di tayo pwedeng mainipin. Ayun. Diba? Ako lagi ko sinasabi yan tuwing umaga, di tayo pwede. Di tayo pwedeng mainipin, di tayo pwedeng maubusan ng pasensya, wag muna ngayon. Di tayo pwedeng mag-end. Yung mga let's end to this, wag muna ngayon. Dahil kasama yan sa buhay. And I would like to share that to the parents na di rin po tayo pwedeng idle. Ibig sabihin, this is the new normal and I think kailangan natin mag-adjust sa mga bagay na to. And we are dealing with a system that has so many imperfections. We are dealing with a lot of uncertainties. Wala tayong magagawa sa ngayon. The only thing that we can do is to hope and to always be optimistic. Yan. So, hindi tayo pwedeng mawala ng pag-asa. Okay? So, maraming salamat po for joining us. There are close to 60 people who have stayed until this minute of CyberLounge. Thank you very much, Lito Platino of the Student Affairs Office for joining me in our session today, August 15, 2020. And to our team, Ma'am Nats Rivera of the Office for Corporate Communications, Mia, Sia, and wala pa dito si Monica, wala yata naglo-load. And Steph, thank you very much for joining us. And on behalf of our President, Dr. Reynaldo V. Bea, maraming salamat po and thank you for trusting MCL to deliver quality education to your children. All set for August 17, birthday uli ni Sia. Attend po kayo sa online class ninyo because we'll be opening the academic year 2020-2021 this coming Monday. Okay? So maraming salamat po. Ingat po kayo and God bless po sa ating lahat.